Punta kami ng Ofra, maglilinis kami. Long drive na naman kami eh. Nami pa na siya. Nami pa ng amo mo ang bangko. Ito na kanya para sa bangkuan. Pero isa lang kilo. Ano ba? Sa bakay lang ito kung po eh. Serious? Din? Ang kumbah yung mga bangko ko. Ako po, ano po, may flower. Dugay na pinangapoy. 2 million people in the house, shout out. Punta kami ng Wafra, guys. Ito ang daan namin papunta disyerto. 10 million people in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Yan oh, papunta kami ng disyerto. Maglilinis kami doon kasi next week doon na naman siguro matutulog. Kaya ngayon, linis muna kami doon. 9 million people in the house. Chill lang maningo namin, oh. Oh, di ba? Ang linis-linis ng daan, oh. Ang ganda ng kalsada. Look. Ang ganda ng gilid ng kalsada. Kasi contractor, mga mababait. Kasi yung DPWH hindi kurap. Char. Ganda ng patakaran nila. Tingnan nyo, oh, hindi pa yan tapos. Parang linis ng paligid. Mga kalsada, walang lubak-lubak. Yan. People of the Philippines, magtingin din kayo sa mga ano dinadaanan dito. Kuha kayo ng ideya, ibang bansa. Walang kurap dito. See you again, Wafra, after 3 years. Magkikita na naman tayo ulit.
Tatay Digong, uwi ka na ng Pilipinas. Tatay Digong, uwi ka na ng Pilipinas. Tingnan mo na kung anong nangyayari sa Pilipinas ngayon. Para pag uwi namin, andun ka na. Siguro kami safe na kami doon pag nauwi sa Pilipinas. Ah. Nakain ko putat. Nakain akong putat. Grabe lasa. Dudunot. Lain ang mantika niya ba? Oh, 8 million people in the house. Mega love shout out. Baka may taga DPWH na nanonood dyan. Tingnan nyo guys, oh. Ang kasada nila, oh. Ang ganda. Oh, diba? Ang ganda, no? Yan, DPWH, watch out. Chor. Ano doon? Para maaga ako pa. Kainin mo. Para ma-init pa. Ano na yung pinag-time to? Hindi ka rin? Putat mo? Okay naman. Ha? Wala. Putat? Oh. May bako nakatambay to, oh. 3 million people in the house. Shut up. Oh, kita nyo? Kahit malalaking truck dumadaan dito, hindi nasisira yung mga kasada nila. Kasi, hindi kurap. Yung intended para sa kasada, pinapagawa talaga nila sa kasada. Hindi nila kinukuha yung pera ng gobyerno nila. Kaya yan. Ano ba? Shout out dyan sa 6 na milyon na nandito. Pa-like naman kayo guys sa video ko. Ranch Techi. Happy Onam. Ay, Happy Onam Festival. Happy Onam Festival in India. Thank you so much. Ranch Techi, you're watching from India, right? Happy Onam. Thank you so much. Shuf Ramadan? We had Shuf India. Thank you so much, Ranch Shuf. Look, our driver is also from India. Enjoy your celebration. Your celebration is Asad. Our driver name is Asad. He is from India. Asad Kalpulka. Thank you so much. Pag Onam Festival, di ba mga flowers? Sa Ramadan, kilawarda sa? I like the design of the flowers, especially if I'm watching the post. Sabak naman to sa English sa mga viewers mo, vlog. Mga speaking dollars, you know? Sakit ang heart. Ako, so tasty. Hi, Ma'am Loro Bless. Kumusta po kayo dyan? Punta po kami ng Wapra Farm. Dumaan po kami ng McDonald's. Naggutom na kami. Kaya ito, naglalay po kami.
9 million people in the house. Mega love shout out. Ingat Thank po you kayo palagi. so Salamat po. much. Ang pinsan ko nagla-live din sa Facebook, ako dito sa YouTube. Yan oh, ang ganda oh. Hindi pa yan tapos, may mga ipapatayo pa yan dyan ng mga bahay o kaya mga establishmento. Ewan ko kung ano, hindi naman sila nagsabi sa akin, char. Yan, tingnan nyo oh, mga kasada oh, ang gaganda. Dito bumaha dati. 4 million people, thank you so much. Shout out sa iyo, Mama Lord, bless. Kamusta lang po dyan? Thank you po, and ingat po lagi. God bless. Dati kapag dumadaan kami dito, wala kang makikita na kahit na anong nakatayo. Puro lang talaga puro lang talaga buhangin. Ngayon, madami ng mga kakahuyan. Mga kahoy na nakatayo. May mga green na siya. Oh. May mga tanim na dati wala talaga. Puro lang ito dito buhangin. May mga park na dito. May mga amusement park na itinatayo. Ang dali makabangon ng Kuwait. Kasi yan, may mga tinatayo na naman, may mga tamburong. Oh. Yan, may mga malalaki na naman na Yan, may gagawin na naman yan sila. Yan, may ginagawa na naman DPWH. Ministry of Public Works pala yan. Ang amo namin kasi, dyan nagtatrabaho. Vladimir Pusto, mega shout out and thank you so much, Vladimir. Thank you so much for watching. Sa biyahe kami, pag kami na